Hello, hello! Ito na naman ako. Dito ay December 30. At talagang wala pa kaming kaprutas-prutas. Kaya ngayon, isasama ko kayo mamili. I Flex ko lang ng konti. Oh, di ba? Ayos ba? Ang cute yung ngayon, no? Ang kumontra mamalasin. <laughs> yan, pumasok na ako dito sa kotse. Katabi ko yung anak ko kasi yung anak ko gusto palagi yung katabi. Di ba, Chokoy? Gwapo talaga ng anak ko. Oh, thanks God. Mana sa mami, syempre. At tingnan nyo nga guys kung gano'ng kakapalang snow. Kasing kapalang kapitpahin yung makikikain ngayong New Year. <laughs> Char lang! At syempre yan, binibidyohan ko si Daddy kasi parang napupugiin ako sa kanya ngayon. <laughs> Pero joke, pinibidyohan ko kasi nga ito na nga, papunta na kami ng pamilihan. Ayos ngayon, hindi masyadong malamig. Hindi katulad tulad ng mga nakarang araw, talagang napakalamig sobra. Biruin mo, pumalo ang temperatura ng negative 40. Kaya nga nauso talaga ang mga sipon at ubo. Katulad ni Dila, nagkasakit din siya. At ayun na nga, ganito yung kalsada dito guys. Look, ang kinayod at tinanggalan ng snow. Dito kasi talaga minimintay nila ang kalsada na walang snow. Siyempre, para sa safety ng lahat. Pati ang mga sidewalks, talagang tinatanggalan nila yan ng snow. Priority din dito yung dinadaanan ng mga school bus. Isigurado nila na walang snow ang dadaanan. Kasi mga bata ang mga nakasakay sa si school bus, kaya talagang priority sila. Ayun na nga nililibang ko si Dylan, sabi ko say hi. Kaso lang yung anak ko, medyo attitude, loko. <laughs> suplado, buti guapo ka. At ayun nga, nandito na kami sa Walmart. Ayan, Walmart. Ito yung uh, mall dito sa amin. Kung dyan sa atin, pure gold, mga ganon. Plus lahat, kompleto na din. At ayan nga, oh, may daladala akong eco bag kasi nga may bayad yung bag dyan sa loob. Kahit plastic dito guys, may bayad kapag mamimili ka. Kaya mainam na magdala na lang ng eco bag. Isa na rin siguro yun yung dahilan kung bakit napakalinis dito sa Canada. Kasi gumagamit sila ng mga recyclable materials. At ayun na nga, kumuha na nga ng postcard si Tito Tapos kami, pumasok na sa loob para mag-ikot-ikot. Napansin ko, wala na masyadong tao. Hindi sila aligaga bumili ng mga prutas. Katulad dyan sa atin sa Pilipinas, kapag at na, kailangan may prutas ka na. Pero napansin ko, napakaraming sale. Oh my gosh! Halos lahat, 50% off. Mga abubot, look! Nakatawa no, kasi super sale talaga. Pinapaubos na lang kasi nila yung mga items na yan. Lalo na tapos ng Christmas, doon nila binabagsak ang presyo pagkatapos ng Christmas. Kaya masarap din mamili kasi minsan mura talaga. Kaya napakalkal talaga ako ng bongang bongga dito. Nakita ko kasi 30% off siya. Kaya nainganyo na rin akong tumingin-tingin. Parang dating $15 siya, ngayon $6 na lang, mga ganun. Nakakatuwa lang talaga maghalo kay halo kayo. Kasi mapapashopping ka talaga. Dumaan din kasi ang Boxing Day, kaya nag-extend sila ng araw para sa mga hindi pa nakapag-shopping. Ang Day kasi is once a year lang talaga siya. Bagsak presyo. Nagaganap yun tuwing December 26. Ultimo mga appliances, mga damit, lahat talagang bagsak presyo. Pero mas maganda mamili sa mall kasi nandun lahat talaga ng mga brands. Dito kasi sa Walmart talaga mga common lang natatak like George. Pero maganda din ang tela niyan. Ay nako hindi ko alam kung ano ba talagang pipiliin ko dito. At tayo wala naman talaga akong nabili. <laughs> Totoo niya na yung minarites ko lang naman talaga ang presyo. Sari-sari talagang sale. Kada kanan talaga. patuloy nga kami nag-ikot-ikot. -ikot. Baka sakaling may mabili pa kami dito. Sino naman kasi hindi mahinggan nyo. Napakamura nang bilihin. Ganito kasi sila mag-sale dito. Talagang pamigay. Pero ang totoo, wala naman talaga akong nabili. Kaya nagpasya na lang kami na pumunta sa mga dilata. Kasi nga, gagawa yung biyanan ko ng beans para handa sa bagong taon. Hindi naman din kami maghahanda ng marami kasi marami nga natitira. Kung minsan nga, napapanis lang din, kaya sayang. At ito nga, naghahanap na nga kami ng beans. Halos lahat dito, nakapreserve na, nakalata. Ay nako, wala ka na talaga makakain of fresh, kundi yung prutas. Share ko nga pala, yung new year dito, parang ordinary day lang. Walang mga aligaga para mamili. Kasi yung mga Canadian hindi naman talaga 'yan nagsi ng New Year. Ni-celebrate nice nila madalas Pasko, Halloween, at Thanksgiving. Pero kapag nagsi sila ng mga 'yan, simpleng handaan lang sila, hindi sila maggarbo katulad ng mga Pinoy. Diba tayo kapag ka naghahanda, talagang all out. Oh my gosh. Ah, uh, hit magkanta utang-utang, char lang, pero real talk 'yon. <laughs> at eto na nga, namimili na nga kami kung ito bang beans na nakabalot o yung nasa lata na lang. Pero sabi ko kay Tito Nonong, yun nasa lata na lang para mas mura. Four pieces for five dollars. O, oh, diba? Kaya nga nilagay na ni Tito Nonong sa pushcart. Buti na lang nahanap namin tong beans pang dagdag handa. At buti na lang may naalala ko, may kailangan pala akong bilhin. Buti na lang naalala ko, wala na pala kami bounce. Itong bounce na to ay nilalagay ito kapag i-dryer na yung mga damit. Ganon. So, ayun nga, pasikot-sikot pa ako kung anong bibiling ko. May nakita nga kasi akong sale na nag-iisa na lang talaga, eh hindi ko maabot. At ayun nga, ito na nga yung bounce na ito. Say cheese! Tapos ayun, sa kabilang banda naman, si Tito Nonong naghahanap ng cheese. Kasi gagawa nga daw siya ng bake mac. Kaya ito, pagpasya na lang namin na ito na lang ang bilhin ng mozzarella. Pare-pares lang naman na cheese yan, pero iba talaga tong mozzarella pang lagi sa bake mac. Tapos nakasale din, so 2 for siya. At ayun, patuloy na nga kami naglakad at pupunta kami ng prutasan. Ito naman talaga yung pinunta ko dito kasi nga wala pa kami prutas sa bahay. Nakagawian na kasi natin talaga mga Pilipino ang maglagay ng mga prutas kapag mag New Year. Kasi nga sinasabi nila na swerte ito ang mga bilog-bilog na prutas. Totoo ba yun? Pero sa akin, kung hindi ka naman kikilos talaga, hindi ka rin magkakaroon ng pera. Sabi nga nila, huwag mo iasa sa mga bilog-bilog ng prutas ang swerte. Kasi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, gano'n. At ito nga, nakakuha na ako ng orange. Padalaw-dalawa lang kasi nga, hindi naman talaga mo nakakain minsan. Konting nga lang ang mga prutas dito, hindi katulad yan sa atin sa Pilipinas, napakaraming pagpipilian. Dito mukhang hindi ko makukumpleto ang 12 pieces na prutas na bilog-bilog. Pero di bale, ayos lang, basta ang importante, meron akong prutas sa lamesa, kahit papano. Tulad ng sinabi ko kanina, wala naman talaga dito mga iba't ibang prutas, katulad ng rambutan. Kasi mga common lang dito, mga apple, orange, pinya, yung iba ay na-export pa. At ito nga, nakabili na rin ako ng pinya, one of my favorite fruits. Tapos syempre may nakita rin mga ubas dito, dalawang klase, kulay green at kulay red. Parang hindi kasi kompleto kapag walang ubas, ba? Diba? Kaya bumili na rin ako ng dalawang klase, kulay red at kulay green. At ayun na nga, pagkatapos dumiretso na rin kami sa counter kasi nga tapos na kami mamili at may pasok pa. Medyo busy lahat ng mga counter kasi nga marami nakapila. Tayo nga, nagtataka ako kung bakit tayo mixidilan. Si Yung pala, kumakain na dito ng apple. Very good ka talaga. Tayo nga, siguro nga nakakuha na siya ng energy sa Apple. At yun, nag-uumpisa na naman maglikot-likot. Yung tipong hindi na namin mapigilan talaga. Kaya sabi ko, tito na nung mauna ka na. Kasi nga si Dila ng likot. Lahat na lang gustong hawakan. Gustong pakilaman. Ganun naman siguro talaga kapag bata, ba? Diba? Pero si Dila, buti na lang nasasaway ko. At ito na nga, turn na namin. Kami naman ang magbabayad. So, andito na kami sa counter. Diretik ready ko na ng mga eco bag para kapag nais ka na, ibabag ko na lang. O, oh, diba? Nakasip na ako. Nakatulong pa ako sa kalikasan. At ito na nga, tinotal na ang mga pinamili namin. At yun nga, ang pababayad ko ay credit card din. Kasi makaka-earn ako ng points dito at pwede ko rin maipambili. At ang points ko nga ay siguro meron na akong $40 points. So, pwede ko na ipambili next time. Ganun lang dito, guys. Credit, credit card lang din. Pero, syempre, babayaran ko rin yun kasi nga kailangan ko rin yun para sa pag-build ng credit history. O di ba? Utang-utang, my gosh, nasa Canada, daming utang, credit card. Ganun talaga ang totoong buhay dito, guys. Utang bayad, utang bayad lang ang peg, ganun. Tapos meron pala ako napansin na orchid. So oh my gosh, naalala ko yung sister ko, may ilik sa orchid. Shoutout sa sister kong, si Rhea. At ayun nga guys, palabas na kami. Tapos namin kami mamili. Ang ganda ng araw. May god, tirik na tirik. Sisipagin ka talagang maligo ngayong araw. Kasi nga, super init sa labas. At ayun na nga, i-unload na nila ang mga pinamili namin. Although mainit, pero malamig pa rin naman kahit pa pano. Kaya sinabi ko kay daddy, bilisan ang pag-unload kasi nga si Dylan lalamigin. Kasi baka ubuhin na naman siya. At ayun na nga, dali-dali kong nilagay yung pushcard sa tamang lalagyan. Kasi naman kung iiwan lang namin dyan, makakahiya naman. At ayun na nga, sinalubong na ako ng matanda. Sabi, thank you, happy new year. Sabi ko, happy new year din. O di ba ang babait nila? Ate, yung sumakay na rin ako ng kotse kasi si Dilan, nahanap ako. Baka mag na naman at umiyak. Naku po, kalakas pa naman ang boses ng batang yan. Ang mm, cute mo talaga eh. Pakis nga si mami. Mm -hmm. Tinaboy ako. At ayun, nandito na nga kami sa bahay. At ito yung mga pinamili namin kanina sa Walmart. At ayan nga, unti-unti ko nang kinukuha. Kasi nga, ayusin ko, ilalagay ko sa basket. Kaya nga, ito nga yung pineapple na una kong ilalagay, syempre. Kasi nga, mabigat siya. Kaya dapat siyang mauuna. At saka malaki yung space na makukuha niya. Kaya dapat siya talaga ang pinakauna. At sumunod na nga itong pakuha na ito na nabili ko pero hindi naman siya ganong kalakihan o oh, di ba? At sinunod ko na nga ilagay ito katabi ng pinya kasi kung sakaling daga naman siya ng mga prutas, hindi siya malalamog. O oh, di ba? Strategy lang. <laughs> sinunod ko na nga itong mga ubas na ito kasi nga talagang bagay na bagay sa basket ko. Ang cute. Syempre, kasi cute ko. Oh, walang ko kontra. Lastly, nilagay ko na rin yung green na ubas. Kaya kahit konti yung prutas ko, mukhang marami kasi iba-ibang kulay. Ang ganda tingnan. Nakakatuwa lang mag -ayos -ayos na Naaalala ko tuloy nung maliliit pa kami. Dapat meron kaming kumpletong 12 fruits sa table. Kasi nga si mama gusto niya lahat kumpleto. Talagang kinalakihan namin yun. At sa wakas, natapos na rin ako magayos ayos At ito na nga ang kinalabasan ng aking fruits. Simple lang pero ang cute tingnan. O, oh, di ba? Makulay na makulay. O, oh, ayan. Hanggang dito na lang siguro ang aking video. Kasi nga marami pa akong gagawin. May lilikpitin pa ako. Hanggang sa susunod. Bye-bye!